gawas ko pa sana sa may diki may mga madi. Nagkaraling ko na ni mamembro kang tao gama pe. Mga mahiguson ba yan eh? O parte gaya dinikan sa indang community service. Sana all be. O shoutout na sana sa indo. Ipagpadaos na na maray na gibo. Di ba na kung yan mabarag-barag mga bit. Ang yan ang aldaw na hindi ang samuyang outtaking for professional teacher. O amagi mo subarag-barag na babae kang kobo. Makapasarbay at salit exam day. Mabiyahe pa o tabi mga madi. Paligaspi. Taduman tabi gagana mo na samuyang outtaking. Maringan ito nakalibre akong pamasahe. Nalagsabay tabi ako sa free shuttle bus kang ito eh. Sana all be. Nakalibre. O shoutout pa ng digdiyo kay Ma'am Don. At siya ang itaram sa kuya. O pagamat mo yung mga madi sa Ligaspi. Di ko maramungan sa kuyang mamamati. Kung mauugma o mamumundo. Tagrabe paghalawi kang pila. O bulis ng pilang ini yun. Mainiton pa. O pero dahil naman ako makareklamo. Kaya naghanap na ako mapipilahan. Tapos naman ako masingilan dyan. Taba wala magsingit na professional na kita, V. Sana all, V. Baka joke. Professional ka, madi. O bulis siguro kita ka ni ma-audition sa Wawawin. For your information, binanga pala sa tulo ang mga maoro taking. Iguang pang alas 9, pang alauna, asin pang alas 4. Ang napili ko tabi mga V na oras ay 1 p.m. O hindi man yan, gari nagsala sa desisyon ko sa buhay na yung piliw na oras sa gari na kataan mainito na paray palan. O uragi mo na kanso sa katadigdiyo sa puro, sa likod bagain kang astrodome. O pero dahil naman ako yung makareklamo, ta iniyo dahil yung oras kang taking me. O maugma ako be, daw arog kayo ng pila. The same frame. Sa kada ko lang take a lit exam, saro ako sa mga nakapasar. Aw next lit exam pala sa Marso, ang new curriculum maringan ito nakapasar ako ngunya na old curriculum tamas stipay sila gayud sa new curriculum ang exam. Aw sa indo puro kang pilang iniyo. Ti kurasan. Aw saka matapos walang alay lakad ang antos sakit agdiyo sa dulo ng walang hanggan. Aw daw ana sa puruhon tabi kami mga madi, nagpila na kami. Aw daw abag nang state na yan dyan na day kami makakalaw kung day ka nanggan mga pila. Aw natanaw ko sa law kanggit, may pilang isaw. Aw maray sa nagkaon ako sa rong kalderong maluto. Day lamang mapuno asin malibong. Aw yan yung nakalaw na pag si madi masagit. Aw yaw naman ako nagdi sa kurting isaw na pila. Aw daw abay dito nagpasalamat magirano sa kagurang nan tahabo ko sa mauranon. Aw mas maray nang mainit pagpaypay na sana akong mauranon gari na katakansong. Aw uning kay Ray ba kumapil apasan na sa nuwa form. Aw dito tigos na sana mga kandos na ako kay hindi sa laog. Aw ay papahiling man sana dyan sa laog. Sa duwang kopya kang oat form. Buda sa tay katabi nakalagos sa PRC na 500 pesos. O sa kahuya na tabi ang sistema sa laog kang astrodome. O ragi mo na pagtawo. Ang makaugbawan ba yan dito na kulon ang nakapasar pero mamundo tada kulong ang kakompetensya. Nakulon aplikante ito na bakanting posisyon. Sa mga oras na nagpapuuna pero may nagralaog pa. Tagrabe ang tawo. Aw buda. So grabe mga effort mo magbado kimagayonon pero mabatad ka masara sa aldaw. Aw sus Mariosep. Aw daw abay hinang-hinang na ang leses verano kang kobo. Kay po na day may stress mababawasan na sa tuwing kagayunan. Magayong kamadi. Hereby solemnly swear. Aw ang pinaka-highlights kang outtaking na iniyo, so panunon pa, asin so paglag kang pin. Aw araw kay niyo ang itsura kang pin. Nakaipuan itusok sa bado, tangali pag picture. Pero teacher yarn, unyan ito natapos na baga. Aw kaipahan mo nagad mag-picture sa inudan tanganing may ebidensya ka na nag-attend ka. Kapag nagkuha kang lisensya sa PRC, no evidence, no license. Aw sus Mariosep, ang mahuli na ang license verano kang Cobos sa Tabaco City. Mga manipuda-mani yung sa tabi, sumasunod naman. Thank you for watching!